Panauhing pandangal si Pangulong Rodrigo Duterte sa inaugurasyon ng Lisap Bridge sa Bungabong Oriental, Mindoro. Batid ng Pangulo na marami raw miyembro ng New People's Army sa Mindoro. Pero kung sa mga dati niyang talumpati, matigas ang kanyang posisyong hindi na itutuloy ang usapang pangkapayapaan sa mga rebelde. Ngayon, iba ang timbre ng kanyang pananalita. Gusto ko makuha yung kapayapaan sa panahon. Totoo lang. Wala akong galit sa inyo. Wala akong galit. Alam ko, naintindihan ko kayo. Kaya nga sinuportahan niya ako. But you know, there is always a time to stop. As there is always a time to fight and die, a time to live and be productive. Inilatag din niya ang kanyang mga kondisyon para muli magsimula ang negosasyon. Pero giit ng Pangulo, hindi siya papayag sa isang coalition government. May representative man ako doon, pag-usapan natin yan. Number one is ceasefire, no taxation. Let us agree on some fundamentals. Alam ko wala kayong pera and you have to resort to taxation. I understand that. I understand that you have to have money to proceed to where we would like to be. Ako po'y ready. I will subsidize the peace process. Ako yung babayad ng hotel, ako yung babayad ng gastos ninyo, at yung mga tao ninyo, kung ano ang naipon, yun na muna ang gastusin ninyo. Kung magpapatayan lang daw ang mga rebelde at mga sundalo, talo pa rin daw ang Pilipinas dahil kapwa Pilipino lang ang naglalaban-laban. Mag-usap muna tayo ng kapayapaan para sa anak mo pati sa apo ko. Let us talk about peace and stop killing. Ako, pumapatay. Marami. Pero yung pinatawad ko na yung mga girls ko. Bago ko patayin ang pag-ibig namin, pinapatawad ko muna siya. Diba? Ganun talaga yan. Hi, NPA. Tumahimik na kayo. Mag-isip kayong mabuti. Kaya ako umiisip rin kung paano tayo maging kapatid ulit. Bam Alegre, GMA News.